Matayog ang kawayan kapag tumubo at langit na mataas ang itinuturo. Subalit kapag narating na ng kawayan ang dapat niyang ikatayog, kusa itong yuyuko at sa lupa naman itinuturo ang kanyang sarili. Itinuturo sa atin ngayon ng kawayan ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ito ang pamantayan ng Diyos tungo sa kadakilaan. Ito mismo ang daang tinahak ni Jesus patungo sa kanyang kalwalhatian. At siya na rin mismo ang nagsabi at nagturo, "Learn from me, for I am meek and humble of heart." Datapwat para sa iba, ang pagpapakumbaba at kababaang loob ay senyales ng kahinaan. Ito ay isang pagsuko at pagtalikod sa laban. Ngunit ang hindi natin nakikita, marami sa kabiguan at paghihirap ng tao ay dahil na rin sa kayabangan, pagmamataas, pride. Yung bang kapag meron ka na sa buhay, mataas na ang estado mo sa buhay, taas noo ka. Para bang wala ka nang nakikita. Para bang meron ka ng brace sa iyong leeg na hindi na makaikot-ikot at makayuko-yuko. Kung kaya't ang paghihimok sa atin ng Ebanghelyo, whoever exalts himself will be humbled, but whoever humbles himself will be exalted. Tandaan natin, mga kasambuhay, mga kapatid, hindi tayo tinatawag ng Diyos na maging dakila para lamang maghari-harian, kundi upang magsilbing lingkod sa ating kapwa. Ano nga ba ang ginagawa ng pagiging mapagmataas at mayabang na tao? Una, iniisip ng tao na siya lang ang magaling. Kaya naman upang maiangat ang sarili, nagagawang hamakin ang kapwa-tao, lalo na ang maliliit at mahihina. Pangalawa, upang mapanatili ang kanyang imahe at integridad, nakukuha ng taong mapagmataas at mayabang na magsinungaling. Madalas, gaya sila ng mga eskriba at pariseo. Kaya ang hamon sa atin ni Jesus, huwag ninyo silang tutularan sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Pangatlo, ang taong mayabang at mapagmataas, ninanakaw ang karangalang nararapat sa Diyos. Ito'y sa kadahilan ng self-centric sila. Ang focus laging sa kanila. Ang atensyon laging sa kanila. Ang lahat sa kanila. Sakim sila sa lahat. Mas gusto nilang nasa kanila ang focus at atensyon. Sila ang mga eskriba at pariseo who have taken their seat on the chair of Moses. Mga kapatid, mga kasambuhay, sinabi ni Jesus ito dahil alam niyang sila ang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moses. It was a position of great responsibility and trust. Yet Jesus criticized them not for their teachings, but for their actions. They preached righteousness, yet did not practice themselves. As followers of Christ, we are called to be humble and servant-hearted,
True leadership in the eyes of God is marked by humility, kindness, truthfulness, and genuine concern for others. We are called to lead by example, showing love, mercy, and forgiveness to everyone we encounter. Sa kabilang dako naman, ang taong marunong magpakumbaba at mababang loob, panig sa katotohanan. Alam niya ang kanyang kahinaan dahil dito ang sanggalang niya ay ang Diyos. Hindi ipinagmamayabang at ipinagmamalaki ng taong mababang loob ang kanyang tagumpay at estado sa buhay. Bagkus alam niyang magpasalamat sa Diyos sapagkat nalalaman niyang galing ang lahat sa Kanya. Lahat naman ng mayroon tayo, my dear brothers and sisters, mga kasambuhay, kahit sabihin mong dugot pawis ang puhunan mo, galing sa Diyos. Everything that we hold dear comes from God. Kaya, huwag kang magmataas. Huwag kang magmayabang. Huwag mong sabihin, Father, pinagpaguran ko ang lahat. Galing sa Diyos ang lahat na yan. Ang talento mo, ang yaman mo, lahat galing sa Diyos. Ipagpasalamat mo na mayroon ka ngayon kung ano man ang mayroon ka sa iyong buhay. At tinatamasa mo ang pagpapalang ibinibigay sa iyo ng Diyos. Panghuli, nakukuhang maging masaya ang mapagpakumbaba sa tagumpay ng iba at hinding naiinggit sa ibang tao. At gagawa ito ng paraan upang tulungan ang kapwa upang makamit ang tagumpay. My dear brothers and sisters, mga kasambuhay, nawa tumimo sa atin ang aral ng kawayan, maging mapagpakumbaba. May we be truly disciples following the example of Jesus, who came not to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. May God bless us with wisdom and humility, and may our actions reflect the love and grace of God in us. Amen.